Akin tangka. Ang gapi tiwala mo maungod siya. Umpoy ak labat na dabong ibring mo ala. Umpoy ak labat na kwarto ibring mo ala. Kulang laba lang gad panay ka. Yabdik ta kani. Hanggang kailan? Akinet untan ka, sikwan mo man abroad ka para future ta. Paano nung sa nasawa tala makasalit tayo balong brief, sampan tita, pero nung ormang ka na, pati inarom, balong mo la. Hanggang kailan? Akinuntan ka, kasalanan mo na lang ti siya ni Sumansuri. Anto, amin la ako ko. At tigabay mo, nagisa di dala. Atagtagay ang maong sa sirit mo. Hanggang kailan? Reuntan ka. Sa ninaro talag mo nilalingwan sa ex mo. Akin na, balog sa to. Balog lay tipon to. O balog laba sukyan to. Sigaya. Hanggang kailan? Akin untan ka. Malaglaba lapan sila sa muni. Akin sari agad para ka tagat. Pansilo sa muma ni. Kulang na bala. Agad sinanay ko pansilo sa mu. Hanggang kailan aasa? Hanggang Kinat untan ka. To inarata ka. Pero natitikalak la. Anto, singa aso. Ah. Ah. hanggang kailan? Akyuntan ka. Amin yung oras tan effort ko interpula. Akin, kulang ni parod si ka. Bulsa malamo, tapano kailangan mo ka kauto mo laban? Hanggang kailan? Akin untan ka, insala mo ako singa lupay aga. Aga mabalaw yung tuo. Pero dyan panangaro, ang gano'ng gapikiro mo, ang gano'ng kalupam si Piccolo, wadya ni siyempre yung manangaro. Akin si ka, kung sasawa ka la. Hanggang